by Giant Irish Ay, with pa. Gajel. At ngayon, ang gagawin namin ay house tours sa bahay ng aking kuya at sister-in-law. Yan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel nila, mag-subscribe lang kayo sa Mr. and Mrs. Mortel. Ayan, umpisahan na natin. So, ituro mo kami sa inyong living area. Yes, ito ang aming living area. Wala ba kami masyadong gamit? Ayan na, meron kaming couch dyan. Ang ganda nga niya eh. So, ayan. So, yung couch nyo, di ba may ano dito sa loob? Oo, may cabinet. May cabinet. Kasi hindi namin yan Pero may cabinet. Ay, sa kabila. Ay, sa kabila. Ay, sa kabila. Oh, haisan. Oo, basura. Tapos, Meron kami yung aming kanat. built-in cabinet. Pero nakapatanggal namin yan. Kasi parang, wala lang, parang hindi ko siya gusto. Ito, ng cabinet. Tapos dapat din kasi magpalagay kami maraming storage para hindi makalat tignan. Pero pag ganyan kasi parang ang kalat tignan din para lang Storage maraming na naka-display. Ayun. Ito yung TV, di ba? Smart TV show sila. Pero malaki yung ano dito Barbie kasi tawag kasi Captain Barbie. Yeah, and mabuhat. Yan, may Kaya Barbie. ito ng asawa ko. Ayan. Tapos, Punta tayo dito. Oh, meron silang CCTV. oh, may mga CCTV na. Tapos, ito, yung inyong. Yan ang aming powder room. Charot. Actually, may mali dito sa bahay kasi syempre ang bathroom, di ba, personal yung dapat. Oo. Pero nandito siya sa baba. Dapat nandito siya sa baba. Ano? Pero hindi ko naisip yun. Yan, nag-bathtub lang ako dyan kanina. At sige, yan dito. Yun yung kakatok. Tapos, Punta tayo dito. sa aming kusina. O, ito ang tita kayo Ito is from Tita Bong and Tito Marks. Yan. Meron din kami niya nakalagay naman Diaz family. At saka sila Kuya De Pasco family doon. And nandito. Sinapa namin yung kulay ng tiles. Para bagay siya dito sa mga damo-damo. Tapos ito ang aming pag nakita niyo si Edward ng Twilight. Nung kinasal si Edward at saka si Bella Cal. si Sobrang pagkaka-Edward. Edward Cullen and si Bella. Halos mabura na yung mukha. Tapos ito yung inyo. Ito ang aming dining table. Apat yung buwan niya nasira yung isa. Ano siya? Tapos ito yung inyo rest. And cabinet. Ano meron cabinet mo? Mga nila instant. Huwag naman magluto. Huli ka. Huli natin siya. Meron kami mga ano dyan. Stocks namin. Dami nilang stocks. Kasi mahirap yung Sana all. Mahirap yung labas. Kaya nag-stock namin. Yan. Tapos, ayan. Dito yung mga pagkain sila. Mga pagkain ng ano namin. Mga junakis. Ayan. So, meron silang dalawang junakis. Si Calix at si Sacha. Isang pusa at isang aso. So, gaano katagal ito pinagawa? Ito kasi extended lang, di ba? Oo. Extend lang. Ito lang talaga yung pinakabahay. Dito. Then, extend dito. Gaano katagal siya natapos? Siguro mga 3 months yung renovation nito. Lahat na yon kasama yung interior. Kasi pag turnover nitong bahay, wala pa itong ano eh. Wala pang partition, lahat wala pang tiles. Kayo nagpagawa lang. Pintura lang yung meron. Pang hairband! Ito baby ko, no? Wala pa itong kahit ano. Tapos yun, yung pinarenovate siya, lahat na kasama, pati yung banyo, tiles, lahat. Tsaka, ay, saglit, bago tayo pumunta sa kwarto nyo, ipakita natin sa kanya yung lagi niyong tinatambayan. Which is ito. Ayan. Sino to? Pwede tambay. Ay, yes! Bawal lang dito. Senti dito, senti. Alis, labas, labas. Bawal ito. Labas, labas. Sakto di ba ako naliligo? At may pang-grill sila yun. Tapos yun yung upuan na lagi lang ginagamit. Yan. Ang kanilang mini garden. Oo, dyan kami tumatambay. Kasi hindi kami nakatambay kasi
umuulan. Tapos, ay, akit na tayo. Marami pa rin yung hindi papaalo dito. Nagkapo na. Ayos. Para mas lumaki pa siya. So, tayo umakyat. Nakakatawa din kasi iba-iba yung kulay ng tiles, di ba? Etong tiles na to. Ito naman. Ayan. Sige, punta tayo sa first room na kung saan naglagay ni Kuya yung... naglagay si Kuya, di ba? Yes. Ito yung inyo. Naglagay siya ng epic na soundproof, pero ilang piraso lang ata yan? 8 pieces. Pag soundproof, di ba dapat buong lalagyan? Pero naging 8 pieces lang. Tapos ito yung mga pictures ko, di ba? Oo, din-display. Ayaw ko lang na ipa-display yan. Na. Kasi gusto ko lang talaga, sobrang minimalist lang talaga yung mga naka-display. So, si Kuya yung naglagay niya. Nilagay niya. Tapos ito yung bed niya. Tapos ito yung bed niya na. bed talaga namin, pero tinanggal na namin yung kutsyon. Kasi ayaw ni Aiden yung kutsyon. And na may frame, sisikip daw. Tapos ito na yung mga cabinets niya, nakadikit sa. So, ngayon, ginawa muna niya itong office room. Dito siya nag-work. So, guys, ito yung kanilang office room muna. Yes. Pansamantala. So, pag lumaki na yung baby namin, dito na siya. Yeah, pag lumaki na yung baby nila. Oh, baby. And, sige, dako naman tayo dito sa next. So, may CR kayo, no? Dito rin sa taas, meron din silang CR. Laki ba na CR sa taas, eh? Dapat nandyan yung bathtub, di ba? Pero, ito siyang malaking pagkakakali. Saan ba siya nailagay? Tapos, okay. Dito tayo sa isang kwarto. Yes. Ako na taga-open. Ito. Ayan. Ginawa ko siyang cabinet. Ito. Bakit dito yung ginawa yung lagayan ng bed ng baby mo? Kasi ano siya, sobrang kulob. Tsaka hindi siya mapapalagyan ng aircon kasi walang mapuputasan. Kasi pag pinutasan mo yung wall na yan, kabilang bahay mo siya. Sige, dito ka. So, ayun. Tapos, eto, bakit po siya may ganito? Yan, guys. Yan, i-explain mo. Kasi meron akong online business. Ano yung online business mo para ma-follow nila? Yeah, please follow Happy and Company. Yan, sa Facebook, Instagram. Mga tinitinda niya mga damit. Ayan, mga clothes. Pero hindi to kasama. Kasi, Free kanya ba? to. Kala ko nga, bibili na sana ako eh. Wala pa yung mga stocks Yan. ko yun pala din. Pero ito mga damit ko to hindi nakasya kasi sa cabinet kaya nilabas ko siya. Siya nakalagay. Pero, ganda na ito. Pero ito ang aking personal space. Pag ano, pag Dito ka din. nagbalik trabaho, maganda yun yan. Tapos, dito tayo sa kanilang master's bedroom. Yay! Dito natulog si Virginito. Ayan. Yeah. Diba nakakatawa kasi iba yung ano niya yung cut niya. Parang ano. Bakit nga ba iba yung cut niya? Kasi kung mapapansin nyo dito, ayan, sige, buksin natin. Dito sa labas, meron na siyang creek. Yan. So, creek na yung labas niya. Kaya siguro yung cut ng lupa, para Parang hindi na doon. oo, inano nila. Para siguro safe, ganyan. Tapos eto, meron kayong, ano dito, no? Terrace pa, balcony. So, meron silang balcony dito. Maliit. Maliit. Kaya Ayan. pinagawa namin siya ng pang 2 tao lang talaga. Kaya ang liit. Pero sana pinalakihan namin ng konti ito. Para makapaglagay ng table. Pero maliit lang siya. So, dati wala pala to, no? Kasi ito yung extended Oo, ito yung area. So, dalawa lang dapat yung rooms. So, yun din. Kaya pag kukuha kayo ng bahay, check nyo muna yung floor plan. Kasi katulad nung nangyari, hindi siya pantay. So, ang hirap designan din ito, di ba? Ayan. Tapos ito yung kama namin. Tinanggalan namin yung frame niya para mas, ano siya, para maluwag. Pero ang galing kasi nung... Eto, nakuha nyo na pala na kasal na kayo, no? Kasal na kami. Pero yung isa nilang bahay dun malapit sa amin, hindi pa kayo kasal, nakuha nyo na yun. Oo. Tapos, pinaparent nyo na. So, ano yung advice mo naman sa mga gustong kumuha ng bahay? Mga gusto kumuha ng bahay. Interviewer. Ayun muna una yung kuhanin kaysa kotse siguro. Mas okay yung Mag-invest sa bahay. lupa and house and that mga ganyan. Kasi mabilis tumaas ang bahay tsaka lupa. Parang in a few years time, ang taas agad ng value niya. So, kung na kayo hanggat may kaya mong kumuha. Tapos, check niyo yung location. At maganda yung location. Tapos, yung floor plan, ayun. Check din.
Yung una namin nakuha, dito. Maganda yung location niya, pero yung, dikit yung bahay. Ganun. Tapos eto, medyo, nandito kasi sila sa dulo. Dito Dulo siya. Medyo tahimik dito sa So ano naman yung nagustuhan mo dito sa parte ng bahay? dito. Siguro medyo nakakagalaw-galaw kami ng konti kumpara din sa unang bahay. Si Counting galaw sa ganyan. Kasi yung dati namin bahay, yung lang, half lang nento. Support yan siya. Half nito. So dito mas nakakagalaw na siya. Tsaka may spacious siya, no? Tapos sa labas, nakakapagtambay-tambay na kayo. Ano nagustuhan niyo sa area na to? Siya, ayun, makita mga puno-puno, gano'n. Kasi di ba sa mismo, Puro na saging. Puro na saging, ganyan. Kaya pag gusto namin kumain sa dahon ng saging, pitas lang kami dyan. Oo, andyan lang sa tabi. Ayun! So ano pa ba? So, I think it's done! Ayan, so pag may masuggest kayo guys, comment kayo sa kanila kung anong magandang gawin pa dito kasi hindi pa ito tapos. Kakalipat lang namin dito ng February kasi gusto namin dito kami abutan ng lockdown kaysa dun sa unang bahay. At ngayon lang kami din nakatulog dito, nakapag-overnight. Ayan. Nakadalo sila And guys, dito. don't worry, 14 days silang naka-quarantine. Yes, di kami Ayan, para para makapunta kami dito. Ayun guys, so sobrang na-inspired ako dahil may dalawa na kayong bahay. Ayan. Pero importante din na may savings muna kayo bago kayo ng property kasi tulad ng pag mga pandemic, mawalan ka bigla ng trabaho, tapos may binabayaran ka. Mahirap naman mahatak yung bahay. So, mas okay din na may savings ka pang emergency fund. Ayan. So yun, ready na talaga sila. Yes. Yan, ready na po sila. Magpalaki ng baby. Oo. So yun guys, basta subscribe lang kayo sa aming channel para sa iba't iba pa pong mga vlogs namin, lalo na po sa channel din nila. And meron din pala silang house renovation, kung paano nila to pinagawa and yung mga pagpaplano nila dito sa bahay na to. So panoorin niyo rin yun guys. Okay, please subscribe, click by J and Irish, And Mr. and Mrs. Morten. Yes. Thanks so much for watching! Okay.